mga ka-Promdi, magandang araw sa inyong lahat. Nandito lang po sa aking front yard garden at ito nga sinurprise ako ng aking kapitbahay. Tinawag na naman ako kasi bibigyan niya ako ng halaman. So siya po yung nagbigay sa akin ng bromeliads na isang variety pero napakaraming branches. So ayun nga ka-Promdi, tinawag niya ako. Sabi ko, bakit po Mami Elsie? Then sabi niya, halika na, sa'yo na lahat itong halaman ko. Siyempre nagulat ako, hindi ko naman alam na bibigay niya sa akin yung halaman na lahat na halaman niya talaga binibigay sa akin. Kaya lang sabi ko, Mami Elsie, wala na akong lalagyan dito sa sa bakuran ko. Kasi maliit lang yung aking bakuran at siyempre punong-puno na rin ng mga halaman. Sabi niya, iligay ko lang sa mga ilalim ng puno kasi ayun, ayaw niya na raw. Sabi, nagsawa na siya sa paghalaman. Sabi ko, ibinta niya na lang kasi sayang. Kung may magugustuhan ako, siyempre bibilin ko kasi ayaw kong maging mapagsamantala sa kapwa. Pero siyempre, kung bibigyan niya, sige, okay lang. Pero babayaran ko talaga kasi kawawa naman, matagal niyang pinaghirapan yon. So ang nakikita ko lang naman dito kasi sa dito sa harap yung bromeliads, pero napakarami niya mga varieties ng halaman doon sa loob. Mayroon din sa bahay, hindi ko lang alam kung yung pati sa bahay ay ayaw niya na rin kasi dito sa kapitbahay ko yung parang sari-sari store niya lang, pero sometimes dito na sila natutulog at dito rin na sila nakatira paminsan-minsan siguro kasi mayroon silang binabantayan dito na maliit na sari-sari store. Ngayon nag-gardening siya dito sa mismong katabi ng garden ko, dun sa kabila. So ayun mga ka-Promdi, puntahan natin si Mami Elsie at alamin natin kung ano yung mga binibigay niyang halaman sa akin. Kung may magugustuhan ako, bibilin ko. Pero siyempre, dahil binibigay niya sa akin, babayaran ko lang siya ng mura. At siyempre yung kung magkano lang nakikita ko diyan na bintahan, yun ang babayad ko sa kanya. But siguro isang variety lang ang bibilin ko kasi wala na rin akong malagyan dito. So yung mga plant sealer diyan, pwede nyong bilhin kay Mami Elsie yung mga halaman niya dito. Pwede nyong resale kasi alam ko mura niya lang ibibenta yon. But kung para sa akin, siyempre binibigay niya sa akin. Siyempre hindi ko lang alam sa iba kung ibibigay niya, kaya sigurado ibibenta niya ng mas mura yon kung sakali. Tara, let's go ka-Promdi at tingnan natin kung ano mga halaman ni Mami Elsie. So ayan mga ka-Promdi, nandito lang siya sa aking right side. Kaya napakadaling makita yung bahay ni Mami Elsie. So pupuntahan natin yung mga magaganda niyang halaman. Siyempre dito yung labas ng kubo ko, marami rin akong Persian shield dito. So nasa kanal na halos. Then ito nga yung bahay ni Mami Elsie. So marami siyang bromeliads dito. Ayan, nakikita nyo. Katulad nung binili ko kay Manay Abing dun sa harap ng Gubat Elementary School, 3 for 100 yung bili ko, no? Siyempre dito sa sa may Golden Putos, dito sa loob niya marami rin siyang bromeliads. And dito ka-Promdi sa sa harap ng kanyang bahay, meron siyang iba't ibang klaseng caladium. Ito ka-Promdi, very rare itong halaman na ito, yung caladium na ito. Then ito rin yung kulay pink yung dahon niya. So ito very rare din ito ka-Promdi, bihirang-bihira yung ganitong caladium. Then meron siyang mga dwarf na caladium doon sa sa baba. Ayun. Then yung mga pink na caladium, ito ka-Promdi, mahal din ito. So siguradong ibibenta rin to ni Mami Elsie dahil ayun nga, kailangan niya na. Ito ka-Promdi, napakahirap buhayin ito, yung parang Florida Beauty. Hindi yung philodendron kasi may philodendron na parang Florida Beauty, pero iba rin kasi itong Florida Beauty na yan. Then ayan, meron siyang mga begonias dito, kalatia, maraming supang. Ayan, kalatia rin ito lahat, halos begonia, mga kalatia, begonias, mga iba't ibang klaseng mga varieties ng mga kalatia saka mga begonias nandito lahat. Ayan ka-Promdi, napakadaling pumunta dito sa amin sa bayan ng Gubat. Katabi lang ito ng aking bahay kubo. So pag pumunta kayo dito kay Mami Elsie, makikita niyo rin yung bahay kubo ko at siyempre makabisit na kayo sa aking kubo.
Then meron din siyang mga bromeliads dito na iba't ibang varieties. So ito ka from the 3 for 100, ito ka from the ayan, murang-mura na or 35 each. Tapos yung ayun, napakalaki at malalago. Then dito sa baba meron silang shamrock purple saka shamrock green or white. Napakaraming iba't ibang klaseng alocasia. For si lahat itong mga kaprom, di kayo nang bahala mag-usap ni Mami Elsie. Sigurado ibibigay niya ito ng murang-mura kasi nga yun, gusto niyang ibigay sa akin. Kaso lang sabi ko, ibinta niya na lang para pandagdag niya sa kanyang sari-sari store at madagdagan man lang yung kanyang paninda. Dahil ayun, dito sa gubat ay mahirap ang buhay. Then ito kaprom di yung mayroon siyang kalatiya. For sale din ito. Siguro yung mga nagbibinta dyan, mag-unahan na kayo dito para maunahan nyo kung sino mang mauna dito pumunta, siyang makakabili nito. So mura lang yung kaprom di, punta kayo dito. Then ito mga kalatiya na ito, ayan, bigonia, tapos fishbone, mahal ito kaprom di, pero sigurado bibigay ito ni Mami Elsie ng mura. Ayan, ayan, mga bigonia or mga kalatiya na iba't ibang varieties. Perfect for investment, small investment. Nagkaroon kayo bigla ng business dahil sa napakaraming mga halaman ni Mami Elsie na ibibigay niya ng mas mura para maibenta. So mayroon din siyang mga ephesia dito na mga collection, mga nasa pots na. Sigurado pag bininta ito, buong buo na sa pot. So walang bawas. Hindi siya magbibinta ng cutting kasi gusto niya nga ano na ito, piece out na lahat kasi nga may gagawin siya dito. Hindi ko lang alam kung anong gagawin ni Mami Elsie dito sa kanyang bakuran. Meron din siyang ano dito, ayun, hindi ko na makita, flowering bromeliad. Maganda yung flower nito kaprom di, ayan o, mura na rin ito ibibigay ni Mami Elsie. Basta pumunta lang kayo dito, so kayo na pong bahala mag-usap ni Mami Elsie. So wag niyo naman masyadong baratin kasi nga kailangan niya rin ditong pandagdag sa kanyang sari-sari store at para makapag start naman siya ng kanyang business dito na small business or sari-sari store nga. Meron din ditong shoes plant. Ayan. Hindi ko lang alam kung kasali ito sa ibibenta niya. Ayun.
Ayan po mga kaprom, di nakita nyo po yung mga halaman ni Mami Elsie. Ang gaganda po. Saka yung iba rare. At syempre murang-mura. Kayo na pong bahala mag-usap ni Mami Elsie kung pumunta po kayo dito. So hanapin nyo lang po yung bahay ni Kagawad Awel Postrado. So yun po yun. Kapitbahay ko po siya at magkatabi po yung mismo yung ano ko, yung bahay ko, buko, saka yung kanyang bahay. Ayan po yung nasa nakikita po sa likuran ko. Doon po yung bahay ni Kagawad Postrado. Shout out po muna kaprom D. Shout out po to Susana Bunsato Agno of Pangasinan at Nestor Basubas of Pangasinan. So ayan po, dalawa silang taga Pangasinan ngayon. At syempre sa Dublin family, Incasiano family from Quezon City, din nag-migrate na po sila sa Tagapol Island sa Samar po. At mayroon din silang vlog na Flora Flowers Vlog. Flora Flower Vlog. So, kung gusto niyo pong i-follow niyo po sila sa kanilang channel. So, matagal ko na po siyang followers. Siyempre, taga-subaybay ng aking YouTube channel. So, ayan po kaprom D, marami pong salamat. Sana po mabili niyo yung mga halaman ni Mami Elsie kasi sayang po. At siyempre, ayun, baka makuha pa ng iba. Kaya pumunta na po kayo dito sa bahay ni Kagawad Postrado, sa kapitbahay po ni Certified from dito sa Zone 6, Gubat, Lagunoy, Camarines Sur. Marami pong salamat sa inyong panunod at huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Diyos mabalos and muchas gracias.